Ate? Ayos ka rin, no, Emma? Hindi ka man lang nagpapaalam. Alam mo, bago yan at hindi ko pa naisusuot. Ate, wala kasi akong maisuot kanina. Kaya ba kinuha mo na lang yan? Nang walang paalam? Ganon? Tapos pinost mo pa sa social media? Nasaan na ba yun? Alam ko dito ko lang nilagay yun eh. Oh, anak, bakit mo kinakalkal yung damitan mo? Kasi tay, may binili akong bagong damit. Dito ko lang nilagay yun. Ganun ba? Tignan mo na lang mabuti dyan, baka nahihalo lang. Kaso tay, kanina ko pa po iniisa-isa. Si Emma po, nandyan po ba siya? Baka po nakita niya. Nako, wala yung kapatid mo, may pinuntahan. Nanganak ata ng binyag. Ganun po ba? Sige ho, hahanapin ko na lang po muna dito. Sige anak. Ang ganda talaga ng pinamili ko. Ate, ano yan? Ito. Dress ito. Tagal ko na kasi itong korsonada. Buti ka pa may bago. Ako na mga anak ng binyag sa susunod, wala pa akong isusuot. Kasi wala pa akong nabili. Baka nga kinuha niya na hindi pinagpapaalam. Sinasabi ko na nga ba? Hindi man lang niya pinagpapaalam sa akin. Ate? Ayos ka rin, no, Emma? Hindi ka man lang nagpapaalam. Alam mo, bago yan at hindi ko pa naisusuot. Ate, wala kasi akong maisuot kanina. Kaya ba kinuha mo na lang yan? Nang walang paalam? Ganon? Tapos pinost mo pa sa social media? Pasensya ka na, ate. Grabe ka naman. Ano na lang ang sasabihin ng mga tao kapag nakita nilang sinuot mo yung damit? Eh di lalabas na ako ang nangihiram pag nagkataon. Isusoli ko na lang po, ate, pag nalabhan. Oh, Emma, bakit ganun ang itsura ng ate mo? Teka, huwag mong sabihin yan ang hinahanap na damit ng ate mo. Sigurado akong galit sa'yo ang ate mo. Ayusin mo yan. Ayaw kong nag-aaway kayong dalawa. Opo, tay. O anak, paupo ka na, mag-arasal bago pumasok sa trabaho. Huwag na po, tay. Sa opisina na po ako mag-aalmusal. Kinausap mo na ba yung ate mo? Hindi pa po, tay. Anak, ikaw ang may kasalanan. Kaya dapat ikaw ang magpakumbaba. Nahihiyang natatakot po ako kay ate, tay. Hindi kayo magkakaayos pag ganyan. Isipin mo, kung sa'yo ginawa ng ate mo yun, matutuwa ka ba? Di ba hindi? Tiyak magagalit ka din. Lalo na't hindi ka nagpaalam sa kanya. Alam ko naman po yun, tay. Kaya nga po ako nakukonsensya. Bumili ka na lang ng iba. O kaya, palitan mo na lang. Tama po kayo, tay.
Bibilan ko na lang po siya para makabawi ako. Tama yan, anak. Sige, kumain na tayo. Sige po, Tay. Mano po, Tay? Oh, mabuti naman dumating ka na, anak. Wala pa kasi yung kapatid mo. Alam kong galit ka sa kapatid mo, anak. Pero wag mo naman sanang patagalin. Ayaw ko yung nagkaganyan kayo. Kasalanan din naman po niya, Tay. Kung nagpaalam lang sana siya noon. Naiintindihan kita, anak. Pero pagpasensyahan mo na yung kapatid mo. Nakita niyo naman, nung hinahanap ko yung damit ko, halos mabaliw ako kakahagilap sa kabinet ko. Anak, walang amang gustong nakikitang nag-aaway ang mga anak. Tsaka dapat, hindi na pinatatagal ang away ng magkapatid. Wala kasing ibang magmamalasakit sa inyo pagdating ng araw kung di kayo lang din. At walang ibang magmamahal din sa inyo ng totoo kung di kayo lang na magkapatid. At yan din sana ang pakatatandaan nyo. Ang away ng magkapatid ay hindi pinatatagal. Tama po kayo dyan, Tay. Ate, pasensya ka na ha. Tay, ano po? Hindi naman talaga ako galit sa'yo. Naiinis lang ako kasi hindi ka naman pinagdadamutan ni ate, di ba? Kung nagpaalam ka lang sana, edi hindi sana nangyari ito. Alam ko naman pong mali ako, ate. Wala lang po talaga akong maisot nung araw na yun. Kaya pasensya na po. Ano yung dala mo, anak? Ah, eto po. Ate, para sa'yo, para makabawi naman ako. Ano to? Naku, talagang nagabala ka pa ha? Oo naman, ate. Para naman makabawi ako sa'yo. Tsaka, peace offering na din. Di mo naman kailangan gawin to. Ayos lang yun, ate. Para sa'yo talaga yan. Tsaka, siguradong bagay mo yan. Natutuwa ako dahil bati na uli kayo. Tay, hindi naman po kami nag-away. Nagkatampuhan lang po. Kaya nga po, Tay. Tsaka, hindi na po mauulit yun. Pangako.